May mga haters po ba kayo? Yung mga taong ayaw na ayaw sa inyo. Mga taong kahit anong buti na mga ginagawa ninyo may masasama pa rin nasasabi tungkol sa inyo. Mga taong gagawin ng lahat upang sirain lamang kayo o kundi man ay mga taong naghihintay ng pagbagsak ninyo. Well, kung mayroon, congratulations! Sapagkat yan din naman ay naranasan ng ating Panginoon. Ang sabi ng ating Panginoon sa John 13:16, No servant is greater than his master. Walang alipin ang higit pa kaysa sa kanyang Panginoon. Nang ibig sabihin, kung ano yung dinanas niya, dadanasin din dapat ng mga sumusunod sa kanya. Kung siya ay tinangkang batuhin, kung siya ay pinarusahan, pinahirapan dahil sa kaniyang mga ginagawang kabutihan, dapat din yan maranasan ng mga taong totoong sumusunod sa kaniyang kalooban. Kung siya mga bashers, dapat ang mga disciples and followers niya, ganun din. Sapagkat iyon ang magsasabing, we are doing the right thing. Inasmuch as kung hindi natin nararanasan yon kahit konti lang, eh baka hindi tayo sumusunod sa Kanya, manapa, nakikiayon tayo sa mundo kahit mali na. So yun yung una. Most of the times, ang ibig sabihin ng mga bashers, lalo pat mabuti lang yung ginagawa natin, that's it. We are doing the right thing. In connection with this, most of the times, ang ibig sabihin din ng mga haters ay, we are doing a great thing. We are onto doing great things, remarkable things. Meron akong nabasa minsan, ang ibig sabihin ng haters ay ganito, having anger towards everyone, reaching success. Yun ang ibig sabihin doon ng haters. So most of the times, yun ang ibig sabihin nun, maayos ang buhay mo, masaya ka na sa buhay mo, naabot mo na kahit pa paano yung pangarap ng Diyos para sa'yo at para sa mga pamilya mo. Wala kang inaargabyadong tao nakatutulong ka pa sa maraming tao, naging inspiration ka ng maraming tao, etc., etc. So, para bang ang lahat ng mga buting bagay yung nangyayari sa buhay mo? So, ibig sabihin, you are doing a great thing at ayaw ng demonyo yon. Kasi, yun ang gusto ng Diyos para sa atin eh. Hindi nga pat ang gusto ng Diyos para sa atin ay buhay na successful and fulfilled. Buhay na ganap at kasiyasiya. So on the other hand, gagawin ng demonyo ang lahat upang hindi natin ma-achieve ang pangarap ng Diyos para sa atin. O hindi ba kayo mga magulang, masasaktan kayo kapag hindi nangyari ang pangarap ninyo para sa mga anak ninyo. Tayo yung mga anak ng Diyos. At may mga magandang pangarap ang ating ama, ang ating pinakadakilang magulang ang Diyos para sa ating buhay. Excited ang Diyos na ma-achieve natin yon. Excited din naman ang demonyo upang ma-stop tayo o mapabagal tayo na ma-achieve yon. Kaya gagamit siya kahit na mga tao para pabagsakin tayo. Dito papasok yung kasabihan natin na ang punong hitik ang bunga, binabato talaga. Okay. So, ano bang dapat natin gawin kapag tayo may mga haters and bashers, may mga taong bumabato sa atin? Well, makakakita tayo ng magandang steps sa ating Panginoon, sa ating gospel reading. Kasi, sipin po ninyo, ha? dito, may mga babato sa kanya. May mga haters siya. May mga bashers siya. Bakit? First, he's doing the right thing. Doing my father's will is the food that sustains me. Wala akong ginagawa ng hindi kalooban ng aking ama is doing the right thing. At nandun na siya into doing the great thing, the most remarkable thing, the salvation of man through his suffering, death, and resurrection, and ascension into heaven. Nandun na siya papunta na siya sa pag-akyat sa pinakadakilang bagay na pwede niyang gawin para sa atin ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. At yun ay ayaw na ayaw ng Diablo. Kaya itong pulutong ng mga taong ito sa ating Ebanghelyo na gustong batuhin si Kristo, kasabay na dyan yung mga nanggagalaiti sa kanyang mga kontrabidang eskrib at pariseyo. Ito yung mga taong ginagamit ng demonyo na parang isang orkestra Upang masira ang plano ng Diyos para sa tao. Anong ginawa ng ating Panginoon? At ito yung two basic steps ha. Una, tinanong niya yung mga tao. Sa ano bang dahilan kung bakit babatuhin niyo ako? So yun parang yun yung tanong niya. At nang masigurado niya na wala naman talagang magandang dahilan kung bakit babatuhin siya, kundi yung kakitiran lamang ng isip nila against sa kaniya, hindi yung malis na siya. Hindi na niya pinatulan itong mga haters and bashers niya. Ganon din sana. So, inyong yun two basic steps sa ha? Unang hakbang. Tanungin natin. Hindi ko alam kung papaano, pero magandang tanungin natin siguro ang ating sarili. Bakit pa ba may mga bumabato sa atin? Bakit ba may mga bashers tayo? May mga haters tayo? Oh, sabi natin kanina, di ba? Eh kasi, Father, ako na'y mabunga parang puno na hitik ang bunga, kaya ako'y binabato nila. Okay? Pero dapat tanungin mo, sigurado ka bang mabunga ka? Kasi may mga puno na hindi mabunga, eh binabato rin. Hindi man ng literal na bato, kundi ng mga salita. Salita tulad ng, ba't walang bunga? Mabongga lang. Ibig sabihin, makapal lang yung mga dahon, mabongga. Pero walang bunga, hindi mabunga. Anong silbin yan? Hindi nagbibigay ng bunga o ang bunga, mapakla, maasim. So nakita nyo, ah, hindi lahat ng punong mabunga, ayun eh, lang ang binabato. Kuminsan binabato rin, hindi man ng literal na bato, kundi ng salita na totoo yung mga puno na walang bunga. So kapatid, sipin mo, yung binabato nila sa'yo ng mga salita, ito ba ay kahit papaano totoo? Hindi ko alam kung napansin po niyo yung sinasabi ng ating Panginoon sa Matthew 5.11. Ito'y parte ng Beatitudes eh. Blessed or mapalad. Mapalad kayo, sabi ng Panginoon dito. Kung kayo pinag-uusig, iniinsulto at pinararatangan ng mga masasama na pawang mga kasinungalingan, magala kayo sapagkat ang paghahari ng Diyos ay nasa inyo. Ako, nakuha yung attention ko ng pawang mga kasinungalingan. Kasi para bang sinasabi ng Panginoon dito, siguraduhin niyo na yung mga pinupukul sa inyo ay pawang mga kasinungalingan lang. Kasi kung yan ay pawang mga katotohanan, yung mga binabatong salita sa iyo, wala kang pakikipagkapwa-tao. Ang yabang mo, walang mahalaga sa iyo kundi ang pera mo. Inaalipusta mo ang ibang tao. Hindi mo ginagalang ang mga magulang mo. Hindi mo minamahal ang mga kapatid mo. Wala kang kwenta. Ibig sabihin, hindi ka man lang magtrabaho. Umaasa ka lagi sa ibang tao. Maluloko ka. Babaero. Abadid, mas sakit yung mga salitang yun. Eh, papaano kung totoo? Tandaan natin, ha? Kung may mga binabato ang demonyo sa atin para sirain o pabagsakin tayo, may mga binabato rin ang Diyos sa atin para, huy, gisingin tayo. So dapat, tingnan nating mabuti. Huwag mo sabihing, ay, mabunga kasi ko. Mabunga nga, manapa. Mabongga lang, manapa. Mayahabang ka lang, manapa. Pero hindi ka mabunga. Kaya ka binabato. Ang ating Panginoon, kung minsan, nakapagsasalita din yan ng maayos pa rin, pero sabi niya sa mga pare sa'yo, para kayong mga nicho. Ang sakit nun. Kaya lang totoo. So hindi dapat naisip ng mga pare sa iyo, <laughs> mabunga kasi tayo, kaya binabato tayo, sinasabihan tayong ba? <laughs> hindi. Kinukonsensya na tayo ni Kristo. So dapat we should recognize that, ha? Ito bang mga binabato sa akin? Totoo? Kung hindi totoo, move on. Pagpag mo lang. At yun ang ginawa ng ating Panginoong Yeso Kristo. Huwag mong papatulan. So yun yung pangalawa. Huwag mo aksayahin ang pera mo, ang enerhiya mo, ang panahon mo sa pag-explain sa mga taong in the first place ay wala namang paniniwala o pananampalataya sa iyo. Huwag mo explain ang sarili mo sa mga taong kahit na mabuti ang explanation mo, yung iimbento pa rin at pilit pa rin hahanap ng pangit tungkol sa iyo. Tandaan natin, ang taong walang pananampalataya sa iyo ay hindi kailanman maniniwala sa iyo. Ano man ang ipakita o sabihin mo. Kaya, wag mong aksayahin ang panahon mo, ang inihiri mo, pati ang pera mo dito. So high. Move on, ipagpag mo lang. Ayoko nang makadagdag. Siguro tapos na yung issue ito. Pero, just an example. Ano? Siguro, napansin nyo sa Facebook yung nag-viral na nirereklamo ni social media personality Rendon si Coco Martin sapagkat ang batang kiyapo daw ay istorbo na sa kiyapo. Marami nang na-istorbo, na-apekto ang mga vendors. Gusto ko kung papaano tumugon si Coco Martin. Hindi niya pinatulan yung pangbabash, yung hatred. Alak, <laughs> Nginitian lang niya, sabi, conquer evil with goodness, patayin natin ang kasamaan ng kabutihan. At ang ginawa niya, mas pinagbuti pa niya yung ginagawa niya. Mas nag-focus pa siya sa ginagawa niya. Mas ginalingan pa niya. Mas sinipagan pa niya. Hindi na siya bumaba sa level nung nang babasya. sa kanya, yung dating stage niya, mas tinaasan pa niya. Yung dating level niya, mas tinaasan pa niya. Sigurado ko, si Coco, nagtanong din yan, nakakaargabyado na ba tayo ng vendors? Baka totoo yung sinasabi ni Rendon. Marami bang naluluging vendors dahil sa atin? Tingnan nyo. O may permit nga ba tayo? Tingnan nyo, check nyo. Ha? Okay pa ba yung ginagawa natin? Sigurado kung nagtanong siya. And then, when facts were presented to him, okay, mas maraming natutulungan, hindi ka istorbo, okay. Nag-proceed lang. Sigurado ako, ginawa lang niya yung mga dati na niyang ginagawa at pinagbutihan pa niya. Mga kapatid, gano'n sana. Gano'n ang gagawin natin. Ang sabi nga, di ba? When people throw stones at you, do not throw them back. Instead, use those stones to build an empire. Yung oh, batuhin mo ko, eto, batuhin mo ko, eto pa, batuhin mo ko, eto pa, hanggang sa tumaas na, maging stepping stone mo sila. At kapag yan ay tumaas na, in building your empire, imperyo ng karakter mo, imperyo ng mabuting pagkatao mo, imperyo ng magandang relasyon mo sa Diyos, na hindi ka gumagantay, may pasensya ka, may kabutihang mas ginagawa. Building up your character and strengthening more your relationship with God. Kapag tumaas ka na lang, tumaas. Naku! mahihirapan ng batuhin ka ng mga bumabato sa'yo. Kasi ang taas-taas mo na eh. Tapos, mas mamumunga ka pa. <laughs> Hindi pa sila natatapos batuhin yung isang bunga. Eh, ba't may bunga na naman? Dito naman ako. Eh, ba't may bunga na naman? Mawiwindang na sila. Hanggang sa sila, nga nga, nga na lang. At ah. pag napakataas mo na, batuhin ka man, tamaan ka man, konting-konti na lang. Di ba pag mataas, yung pwersa ng pagbato, humihina na. Kasi sobrang taas mo na. Mahagip ka man, manipis na lang. Mahagip ka man, maapektuhan ka man, ng mga sinasabi, konting-konti na lang. Ganun sana. sa so mga kapatid, whenever we have haters and bashers, yun. Una, tanungin mo, bakit sila nag-hate sa akin? Bakit nila akong binabash? totoo ba 'yung mga sinasabi nila? 'Yon. Pag hindi totoo, just move on. Ipagpag mo lang. Go on, soar high, higher and higher. Huwag mong pabayaan na gamitin ng demonyo ang mga taong ito in fulfilling God's perfect and divine plan for you. Tandaan mo, kahit si Kristo 'yung huling pinambato sa kanya. Ano yun? yung batong nakasupalpal sa libingan niya, kahit yon inalis niya. Because nothing and no one can stop him from fulfilling God's perfect plan for him. Yun sana ang hilingin natin. Amen. Ang mabuting balita po ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon ang mga Hudyo'y kumuha ng bato upang batuhin sa Jesus. Kaya sinabi sa kanila ni Jesus, Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko na sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin? Sinagot siya ng mga Hudyo, Hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa tangan mo sa Diyos, Sapagkat nagpapanggat kang Diyos gayong tao ka lang Tumugon sa Yesus, Hindi ba nasusulat sa inyong kautusan? Sinabi ko, mga Diyos kayo. Mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. At hindi maaring tanggihan ang mga sinasabi ng kasulatan. Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano niyong masasabi ngayon na nilalapastangan ko ang Diyos? Ha sinabi kong ako ang anak ng Diyos. Kung hindi ko ginagawa ang mga ipinapagawa ng aking ama, huwag niyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ko iyon, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa kung ayaw man ninyo kong paniwalaan. Sa gayon, matitiyak ninyong nasa akin ang ama at ako'y nasa kanya. Tinangka na naman nilang dakpin siya, ngunit siya'y nakatalilis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Ordan sa pook na noong unay pinagbibinyagan ni Juan na natili siya roon at maraming lumapit sa kaniya sinabi nila, Si Juan ay walang ginawang kababalaghan, ngunit totoong lahat ang sinabi niya tungkol sa taong ito. At do'y maraming sumampalataya kay Jesus.